guys! Welcome back sa aking munting kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isa na namang kamoting kahoy recipe ang gagawin natin na pasok sa budget natin. Dahil 3 sangkap lang ang main ingredient natin dito. At below 100 pesos lang ang ating mga sangkap. Dahil gagawa tayo ng cassava sesame cheese balls. Kaya kung extra income ang hanap mo na di kailangan ng malaking puhunan, saktong-sakto ang recipe na ito para sa inyo. Para sa ating written ingredients at costing, please check description box. So tara, let's get started. So meron tayo ditong 2 kilos ng kamoting kahoy na nabalatan ko na at nahugasan. Hinati ko ito sa dalawa, yung 1 kilo ay ginadgad ko na ito gamit ang pinong gadgaran. Yung other 1 kilo naman ay ilalaga natin ito. Pipigaan muna natin yung ating ginadgad na kamoting kahoy gamit ang malinis na tela. Dapat ito ay pigang-piga. Guys, hindi ko na pinakita sa inyo paano balatan, linisin at i-grate ang ating kamoting kahoy. I guess alam nyo na paano gawin yon. Nga pala, magkano ang kamoting kahoy sa lugar nyo? Dito kasi sa amin ay tig 20 pesos lang per kilo. Kung bibili ka naman ng tumpok at hindi per kilo, mabibili mo siya ng 50 pesos kada tumpok. Tumitimbang ito ng more than 3 kilos. Kung mahal ang kamoting kahoy sa lugar nyo, adjust nyo na lang yung bintahan nyo. After natin ito mapigaan ay set aside muna. Now, para naman sa ating natitirang 1 kilong kamoting kahoy ay ilaga lang natin ito hanggang sa malambot na. Once naluto na yung ating kamoting kahoy, ay i-mash natin ito or i-grate. Ginadgad ko ito kasi pag ganitong variety kasi ng cassava, kulay dilaw, medyo matigas siya at mahirap i-mash. So after natin i-grate ang ating kamoting kahoy, ay i-combine na natin yung ating grated cassava na hilaw at yung luto. Tapos ay haluin lang natin ito. Now, let's add in 1 cup of ubi condensed milk. Kung gusto nyo na mas makamura kayo, you can use brown sugar only. Kung wala namang ubi condensed milk sa bahay, ay pwede rin na mag-add lang kayo ng ubi flavoring. Sa mga magtataka kung bakit boiled cassava at hilaw na grated cassava ang kailangan natin, well, kung grated cassava lang kasi na hindi luto, yung outcome niya ay matigas, parang karyoka. Kung purong mashed cassava naman ang gamitin natin ay pumuputok siya pag ipiprito na. Unless mag-a-add kayo ng harina. Pero syempre iba pa rin pag pure cassava lahat ang gamitin natin at walang halong extender. So ngayon naman ay pwede na tayong mag-assemble. Meron tayo ditong sesame seeds which is optional lang at syempre sliced cheese para sa ating palaman. Yung main ingredient natin dito ay 3 lang, kamoting kahoy, ubi condensed milk at cheese. Kaya ako sinasabi na yung sesame seeds natin ay optional lang dahil may ibang option kayo na pwede nyo i-coat dito. Pwede nyo ito i-coat ng breadcrumbs or diretso nyo na iprito. Then after nyo iprito ay coat nyo ng white sugar. So depende kung ano ang available sa bahay nyo at kung saan kayo mas makakamura.
Now, let's proceed naman sa frying. Mag-init lang tayo ng mantika sa ating kawali at fry natin ito hanggang sa light brown na yung ating sesame seeds. Dapat yung apoy natin ay nasa medium heat setting lamang. At habang piniprito pa natin yung ating cheesy cassava balls, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pangnegosyo at pangmeryenda kayo dito sa Taste of Pinas at may pangulam din kayo sa Kitchenatics. Ready to serve na at pwedeng-pwede nyo ibenta syempre ang ating cheesy cassava sesame balls. Guys, try nyo to at dagdag nyo sa paninda nyo. Very affordable lang at napaka-easy lang gawin. Lawakan nyo lang imagination nyo and be creative pagdating sa pagluluto. And always remember, be happy while cooking. Dapat mahal mo ang ginagawa mo para syempre masarap ang kalalabasan ng niluluto mo. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Ang bintahan ng ating cheesy cassava sesame balls ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!